Ayan guys, isang magandang umaga ulit. Ayan. Papunta tayo ng Manawag, pero habang inaantay ko pa yung anak ko, kuha muna tayo dito ng video. Ayan guys, maraming salamat at tayo ay naka 2,000 subscriber na. Ayan. Ito, dadaan kami ng Manawag para magpapasalamat lang sa ating Panginoon. Gawa muna tayo. Hindi na tayo. Ito, ang kasalukuyan silang nagla-landscape dito sa ating Infanta Park. Hindi pa tayo pwedeng lumapit doon dahil nagsa-sound kasi sila. Makaka-copyright tayo. Ayan, habang maaga pa para wala pa masyadong tao rito. Gusto ko lang i-share sa inyo na kung gaano kahirap ang magkaroon ng 2,000 subscriber. Kung gaano kahirap ma-monetize ni YouTube. Dahil sobrang nakakahirap talaga, lalo pag walang nag-trending na video mo. Napakahirap. Almost 1 year and 3 months bago tayo na monetize. Halos 2019 pala, October 2019 nung nagsimula ako, na wala naman tayong kaalam-alam sa YouTube. Wala tayong idea tungkol sa mga high definition. So yung mga previous na video ko talagang napaka labo, napaka blurred. Dahil nagtitipid tayo ng memory. Tuwing nagsasave tayo ng video, mahilig akong kumuha ng mga video, pero hindi ako nag-upload sa YouTube dahil hindi ko naman alam kung anong meron sa YouTube. So nag-advise sila na total kahiligan ko naman to, edi sige, nagsubok tayo. Pero marami muna tayong napagdaanan hanggang sa ang cellphone natin ay halos masunog na. Tapos itong camera natin na ginagamit ngayon, napakadami ng guhit sa LCD niya. Hindi ko pa mapalit-palitan dahil hindi pa naman tayo binibigyan ng ayuda ni YouTube. Kasi hirap naman talaga ng isang small YouTuber na kagaya natin, na pag walang nag-trending na video mo, talagang napakahirap abutin yung watch hour. So ang ginawa natin, nakipagkaibigan lang tayo, maraming kaibigan, at yun, may mga tumulong naman sa atin para maabot natin yung minimiti nating monetization. At ngayon monetize nga po tayo. Kasi lalo sa ating mga kagaya nating small YouTuber, ang hirap dahil tayo yung bida dito sa ating ginagawang video. Tayo ang director. Dahil siyempre ipaplano mo kung saan kakukuha ng mga video mo, kung ano magiging topic mo. Ikaw pa rin ang video editor. Ayan. Siyempre sarili ko na rin ang taga-edit ko. Tapos ikaw pa rin ang producer dahil ipo-produce mo to. Tapos ang mahirap ito, ikaw pa sa marketing. So yun, kaya kailangan natin makipagkaibigan sa mga tao sa iba't ibang lugar.
para matulungan tayo ng YouTube na maabot yung minimitsi natin. So, yun muna guys, nag-text na yung anak ko na naka-ready na. So susunduin ko na siya at pupunta muna kami ng Manawag. At pagkatapos namin sa Manawag, pupunta kami ng Ordaneta para kunin yung ID niya sa PSU Ordaneta. Ayan. Okay. Let's go na nga rin. Hi Ma'am Judes. Hello po, good morning. Good morning. Ordaneta, Manawag. Ito ba manawag kayo? Ako lang. Dalawa kami ng anak ko. Dalang kayo simbahan? Oo. Uy, sino pabili nga? Nang ano? Bracelet na. Nang? Bracelet. Anong bracelet? Yung kahit ano, basta galing sa manawag. Gusto ko, pinaputo kasi yung bracelet ko. Parang rosaryo or... Oh, parang rosary. Okay. Dito na. Dito na Kuya Jay. Thank you Kuya Jay. Sige. Napunta na ako nga, Rod. Sige, ingat Kuya. Okay. Ano nakita kita? Let's go. So guys, nandito na tayo sa Manawag. Yan, doon tayo nang galing kanina.